ang image ng police? Internal cleansing ang napakalaga. Kung matatandaan niyo po, yung sinusulong ng ating presidente na pinungunahan na sa PNP ni Senator De La Rosa at Gerald Bayalde, internal cleansing. Lagi ko po sinasabi, hindi kami talaga magiging truly effective in our campaign against all forms of criminality, particularly drugs, kung among our ranks, andyan yung mga scalawags. Well, it is not a perfect organization just like any organization. Pero dapat ay ipakita natin sa ating mga kabayan, we will not tolerate itong mga pulis natin na gumagawa ng kalokohan. Alam niyo po, tumaas na ang sweldo ng pulis. Kaya napakaganda na talagang itutok natin, ituloy natin itong kampanya. Isishare ko lang sa inyo, 2 weeks ago, we started processing applicants for PNP. For this semester, 2 weeks ago, How many? we were given 300 quota ha. Kukunti lang ngayon kasi Sa NCRPO. Sa NCRPO, just for this semester. Alam niyo nag-apply? 4,000 plus. First time na nangyaring gano'n. 4,000 plus, alam niyo dyan, more than 50% yung kanilang general weighted average sa school, 85 pataas. Mataas, ha? Puro college graduate yan eh. The point is, nakita natin ngayon na ang daming gusto magpulis. Well, tumaas ang sweldo. Pero aside from that, nakita natin yung pagtaas ng imahe ng PNP at yung